Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel. Sa mga bago sa aking channel, ako nga pala si EmmAnne, also known as Feeling Ann, ang magbibigay ganda, saya at liwanag sa inyo pagdating sa English. Ako nga pala ay isang licensed English teacher at ngayon sasagutin natin ang isang katanungan ng isang nag-aaral din ng future English teacher din ito. BS Ed major in English. Yan. Bongga, Miss Anne. Love this vid. Thank you. Ems. Tanong ko lang, nagfo-fall ba si Slang under ng informal language register? Tanungin muna kita. Na-fall na ba siya sa'yo? Eme. Okay. So, to answer your question, it's a big yes. Okay? Pero para mas maintindihan ng iba nating mga ka-Anes kung ano ba itong pinag-uusapan natin. Okay? Kung ano ba itong mga language register na himayin natin. So, normally, mga ka-Anes, naririnig nyo ang register sa pagdating sa, actually sa camera, di ba? Or video, or sa shooting. Kamusta ang register niya sa camera? Mukha ba siyang kontrabida? Mukha ba siyang mabait? Pang lead role ba siya? Pang supporting lang? Pang chwariwap lang? Ganyan. Okay. So, sa English, meron din tayong tinatawag na formal language register, informal language register. Yan yung common na dalawa. Yung iba, meron din neutral language register. So, ang kaibahan lang nila, it's their level of formality. Okay? So, pag application letter yung sinusulat mo, of course, it should be formal. Okay? And, syempre, pag friend lang, okay, pwede kang gagamit dyan ng slang. So, punta tayo ulit sa example or balikan natin yung ating Oxford Dictionary. Ang example na binigay niya dyan, ito, yan, grass is slang for marijuana. Okay. So, kung magsusulat ka ng article, magsusulat ka, tapos isusulat mo doon, grass, and your audience is the public. Okay? Yung mga commoner, tayo. Siyempre, grass, pagbasa ko dyan sa grass na yan, nasa isip ko is damo. Alam ko bang marijuana yan? Okay? Pero, pag ang pagsusulatan mo niyan is a friend, letter lang to a friend, and meron na kayong wavelength. Yan. Na pag sinabi mong grass, yan. Pag sinulat mong grass dyan, alam mo na maintindihan niya na that you are pertaining to marijuana. Okay? So, there. Also, if you're going to look back on the definition, common si slang sa speech than writing. So, meron tayong speech style. Meron din akong video lesson dyan. Actually, yung approach ko dyan sa video lesson, iba sa approach ko ngayon. Ngayon, casual. Dyan, it's formal. Yan. Another din yan. So, sa limang yan, frozen, formal, consultative, casual, intimate. Hindi ko na sila iisa-isahin. Pero yung slang, pwede lang dyan sa intimate at saka sa casual. Pag sinabi ng intimate ang mga kausap mo dyan, close to your heart. Your significant other. Ay, may love life si Kuya. Sana all. Char. Okay, sa casual, mga friends mo. Okay, sa intimate, pwede rin family. Ganyan.
Okay? Hindi yan pwede sa consultative kasi ang kausap mo na dyan, mga supervisors, ganyan. Okay, may webinar kayo, tapos seryoso yung pinag-uusapan. Okay? Hindi ko to pwedeng gamitin, itong approach kong to. Hindi ako pwedeng mag-eme, ganyan. Doon. Hindi ako pwedeng mag-char kasi those are, okay, slang. Okay? Expressions na makakaintindi. Hopefully, naintindihan nyo na ang eme ay joke lang. Okay? Ayan. Hopefully, nasagot ko ang tanong mo, John, Patrick. Keep on learning. Sana, keep on learning English. I know you will become a successful English teacher then someday. And ulitin natin ang slang, nagpo-fall siya, okay, sa informal language register. Okay, pwede rin gamitin ang slang, but bahagya lang. Of course, hindi pwedeng buo sa sa neutral language register. Kasi pwede mong pag-mixin doon si formal at saka informal at saka walang emosyon si neutral language register. Okay? And again, bawal gamitin sa consultative, formal at saka frozen ang slang. Dito lang tayo sa intimate at saka casual. Honest! Halimbawa na naman yan, honest na yan. Ano? Ano yan? Ang ibig sabihin niyan, ano? Honest. Okay? Pero nakuha ko yan dahil fan nga ako ni Ann Curtis, kaya yan, tagline lang. Or ano ba? Hindi, not tagline. Panghikayat lang. Honest. Expression lang. Okay? Ayun, thank you so much for watching. Sana ay naliwanagan kayo, nasiyahan kayo at nagandahan kayo sa akin. Importante yung nagandahan. Okay. Thank you. Bye-bye. Like and share and subscribe sa mga bagong.